Go. Day 2! Day 2. Woo! Yan, good morning! Lakas na. So ngayon, first stop natin, no, teams. Next stop natin is, punta tayo ng... Saan tayo punta, sis? Montreal. Lakas. Basta doon. So yan, ito na kayo last day natin. So iikot muna tayo dito bago tayo umuwi. Hindi, yun na lang. Maaga pa ba yung 11? Oh! Good morning ulit! So nakakita kami ng premium outlet dito sa Montreal. Kaya dang tayo, tignan natin kung may mabibili tayo. Pero wala tayong mabibili dyan. Ha? Comment. Wala tayong mabibili dyan. Tignan natin. Pero wala talaga tayong mabibili dyan. Pilitin. Let's go! Welcome to... Montreal! Tapos pasok natin yung video ni Jopet dito. Welcome to Paranaque. Insert. Welcome to Montreal! Welcome to Paranaque! So yan, dito na tayo sa loob ng outlet. So, wala naman tayong bibilin dito eh. Walang bibilin pero mamaya may bit-bit na yun. So yun, sarado pa nga yung iba. Sarado pa kaya hindi kami makapasok, hindi kami makapili. Kaya, ayun. Kung ano lang yung bukas. Pero tingnan natin kung maabutan natin mamaya. Kasi may pupuntahan pa kami. Kaya, tara, samahan nyo lang kami. Yun, so tapos na nga tayo mamili. Sabi ko kanina wala tayong mabibili. Wala ba tayo nabili? Wala naman tayo nabili kaya move on na. Yung sisa nabili mo? Sa akin? Ikaw? Ito sa akin. Ito. Ay, yun nga, nakabili pala siya ng sinturon. Nasuot ko Nasuot naman. Ako ito. Ayan, ito lang nabili ko. Punta na tayo sa pupuntahan natin. Let's go! Yan, so andito nga pala kami sa Montreal. Yan. Tingnan mo. So lalakadin namin yung nasa likod namin, nakikita nyo. Grabe, ang ganda. So lalakadin natin yan, explore natin yan. Tara, sugod na tayo. So yan, sasakay tayo dito. Yan. Market dun. Yan, nakahinto pala sila. So yan, nakasakay na tayo. May bayad ba?
Di ba yun? Oh, libre lang pala ito. So pagpunta kayo dito, alam nyo na ako kaya sakay. Wala pa! Tanggalin ang mask. Oh, medyo mataas nito. Okay, cellphone mo. Mag-cellphone nga, ay, picture nga kayo na ano. Oh, ganda. Taas din, no? Hindi naman tayong multo, di ba? Uy, salig! Okay, okay. Taas! Ay! Saka tumawa yun. Nakakaluna nun eh. Other station pa. Ayaw ko ng bayan. Saan ba yung napupunta tagbente? Ay, nag-book ka? Oo. Kaya sa tapos na. Yun, kita dalawa yata. Tapos, lilipat kami dun. Meron pa dun sa taas. Ayun o. Meron pa dun sa taas dun. So, ang ganda dito. So, kung galing kayo ng Montreal, tapos pupunta kayo dito, mga 1 hour drive lang. Yan. Kaya pagpunta kayo Montreal, siguradong puntahan nyo to. The best. Mag-enjoy kayo dito. Oh, meron no. 20. So parang ano lang pala yun, elevator papunta dito sa taas, no? So parang elevator lang Pero yung kung gusto paakyat yung dito. mag-hike tara. Pero kung gusto mong po sakyan to, ayan, may bayad na, yung kanina wala. So ayan, let's go. So ayan, nakabili na kami ng ticket. Ito. So kung panorama, naka-i-jopet. Hindi na ito, dalawa to. Panorama. Hindi, isa lang yun. Dalawang ano na puti. Pwede ka lang, huwag lang na doon na paano. So ayan, ticket namin. Sasakay. Wala na. So ayan, may observation pala para sa line-up. So panorama, $20 each. Dapat may reservation So, pa ayan. pala. Ito yung sasakyan namin. Hindi may silbi pa rin yung... Ayun. So tara na, sakay na tayo. So yan o. Nakasakay na kami. Dito kami nakapa. Yung pinanggalingan namin kanina. Pretty. Yung cart din, pang bata Tapos yung sa lang yun. kabila na yun, Hindi, kasi yung may mga mga prices parents niya, ito ganito siya. Yan. Sila yung pababa. Yan yung mga bata prices yung niya. mga cart. Tapos pagdating mo sa taas, bababa ka gamit yung parang bike na cart na something. Ewan ko ba? So yan. Yan! Oh. Dito sa harap. Medyo malayo din pala to. Tingnan nakikita nyo yung pinakataas. Doon! Pwede yung makita. Yan, yun yung pinanggalingan namin. Di ba? Hindi Solid. nakita yung mga pinanggalingan. Solid din yung ano, $20 mo. Eh wala na. Kasi siyempre yung view naman talaga pinakamagandang. Sa baba. So kung nakikita nyo yun, ayun yung nakadan. Naglalakad sila doon pataas. Hanggang doon. So akala namin Kailangan ganun din talaga makababa may yung ano ka. nilalakad nila. May pang... Talagang may challenging talaga. pala. Talagang ang taas niya. Siguro hanggang doon siya. So yan, nakababa na kami. So pagdating mo sa taas, ito yung view niya. Ganyan. Then save nyo yung ticket nyo to. Kasi yun yung gagamitin nyo pababa kayo. Pag nawala yun, ewan ko na lang baka maglakad kayo.
So yun, nakita nyo kanina yung ano, parang nilalakad yung hiking, yung trail. Yung may trail doon kanina. So ito na sila. Yan. Tingin ka doon sa kapatid. Dito yun. Yan. Ito yung trail. So hanggang dito pa sila umakyat. Then ewan ko na lang kung saan sila pupunta after. Napakaganda! Woo! Ano siya masasabi mo, Rick? No comment. Tingin sa gilid. Ang galing. So yan, ito pala yung mga ano way, yung mga pwede nyo puntahan. Yan, may sigsag. Yan, basta basahin nyo na lang. Tapos pumunta tayo dito, may nakita tayong magandang spot. Tara! Yan, may mga upuan pa dito. So gusto nyo mag-chill? Gusto nyo makita yung view? Habang nakaupo kayo dito? Oh my God! Wow! Yung mga view dyan, no? Diba? Yan, so try natin puntahan yun, no? Yun, yung nasa tuktok na yun. Try lang. Try lang, tingnan natin kung ang abot natin. So ito yung trail na sinasabi ko. Yan. So Paulit-ulit ka. lalakadin nyo yan. Papunta doon sa babayan, doon sa village. Sa ina. So kung gusto nyo maglakad, kung trip nyo maglakad. Pag hindi trip maglakad. Pag hindi mag-trip maglakad, bawal. Basta nakabantay. Bawal pag nahuli ka. Pero lagi kayong susunod, hindi ka ganyan. Pag sinabi bawal. Ito na naman, bawal. Bawal dito. Ayan. May sign. Pag sinabi bawal. Sabay sumunod pa yun. So ito na, lapit na kami. 3, 2, 1. Mas maganda to. Dito na tayo sa taas. Yun, so galing kami nung kanina. Yun, nung kami galing. Yan. Picture lang kami. Tignan nyo naman yung view. Paganda. Ikot mo. Wala naman. Dito ba? Sira yan. Hindi naman pala gumagana. Baliktad. Ano nakita mo? Ito nakikita niyo. Kung napapansin nyo, dumami na yung tao dun. Nag-akyatan na sila. Tapos medyo, tignan nyo yung panahon, medyo madilim. Uulan, pero okay naman. Sulit pa din, buti hindi umulan na malakas. Kaya, ano sabi mo, Rick? So ito naman yung other side nung ano, pinuntahan namin. So halos parehas lang naman sila. Pinagkaiba lang. Meron yung ano, inakyat namin kanina. Ganito siya. So, clear lang. Yan, so nag-washroom lang kami. Tapos doon, nakit kami doon. Tingnan namin kung may makakain kami. Kasi gutom na si... Gutom na rin kami. So, kain muna tayo. Kahit konting laman lang. Alik, sabi nyo. Yan, tapos ito, pag winter, puno ng snow yan. So pwede ka dyan mag-ski,
gumulong-gulong. Ayan. Pang winter activities naman. Pero sa ngayon, wala pa yun. Summer. Pag winter, ganito yung tsura niyan. Ganyan. Ayun. Yan, pababa na kami. Tignan nyo yung pila. Biglang ang haba. Ayun. Biglang may pila na siya. So yan, baba na tayo. So yan, pababa na tayo. After nito, kakain lang tayo rin yung pila. So, isang bite naman dyan from Finland. Bye, Finland! 1, 2, 3. Rick, 1, 2, 3. Bye, Finland! Bye, Finland! Bye! So yan, mayroon kang nakitang beer. Asan siya? Si Bambi yan. Ayun. Ano dito? Thank you. Yan, bye! Nako, sa wakas. Padaan kami sa Ottawa. Yan, so dito ko na natapos yung vlog ko. Pero kung makikita nyo, di pa ako yung pauwi nito. Pero dito ko na siya tatapusin tong area na to mismo kasi ang ganda niya. So maraming salamat Montreal. Tapos happy birthday kay Jopet. Yan, ayun si Jopet. Oh. Happy birthday. Tapos kasama ko si Rick, si Sid. Yan, tapos maraming salamat to sa mga tiga Montreal, sa mga brad and sis dyan. Mga nag-accommodate sa amin. Tapos kay Brad Peny. Siya si Brad Peny, susunod sana sila pero hindi sila nakasunod. Pero maraming salamat sa pag-ano ng hotel. Sa sponsor, discount, laking tulong din sa Montreal. Then, siguro yun lang. So, back to Toronto na tayo. So, kita-kits na lang tayo dun. Paalam na, Montreal. Salute sa inyong lahat. Ingat kayo lagi, keep safe, and bye Montreal! Asan si ano, Rick? No comment. Siguro yun yung pag nagsiski sa winter. Sayo sa tuwina